sa karamihan. Hello everyone! Andito na naman ako. Welcome back to my YouTube channel, Christopher Gonzales. Yun mga kadong, Merry Christmas sa inyong lahat. At ako naman ay meron akong ihandog sa inyo na isang awitin mga kadong. Ang title nito ay COVID-19 Song. Yun, bago ko umpisa mga kadong, mayroong nagpa-shoutout sa akin, si Ringo Gonzales, solid supporter ko mga kadong. Shout out sa iyo dong. Maraming salamat sa iyong suporta at sa buong pamilya mo. Shout out sa inyo lahat at sana'y nagiging lubos kayong masaya sa pagdiriwang ng kapanganakan ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Shout out sa inyong lahat yan mga kadong. Ringo, especially kay Ringo Gonzales. Yon, solid na supporter ko yan mga kadong. At bago ako umpisa mga kadong ay hihingi rin ako sa inyo ng kunting pabor mga kadong. Pa-support naman din ang YouTube channel ni Tahel Channel Official. Yun, Tahel Channel Official, yan ang kanyang YouTube channel mga kadong. At supportahan din naman natin mga kadong dahil maganda din naman yung kanyang hangarin mga kadong. At marami din siyang maipapakita sa inyong video na magaganda dahil dalhin niya kayo kasi magta-travel siya mga kadong para yun ang doon siya magkukuha at para mapapanood mo sa kanyang video mga kadong, para makakita kayo ng iba't ibang tanawin na magaganda, mga tourist spot, mga ganun mga kadong. Yan ang kanyang content. Paki-suporta naman yung kanyang YouTube channel mga kadong. Yan, kanyang YouTube channel, Tahel Channel Official. Yun, ang kanyang YouTube channel mga kadong. Okay mga kadong, nakahanda na yung aking gitara. At sana'y magugustuhan ninyo mga kadong ang aking ihahandog sa inyong isang awitin mga kadong. Okay, umpisahan ko na. Lang pumapasok itong taong 2019, nagsimulang pumapasok itong virus COVID-19. Hindi na ba malabanan itong virus na lumagana sa sanlibutan? COVID-19, COVID-19. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang malabanan. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang mailigtas ang karamihan. Kapwa Pinoy ang nagtulungan upang malabanan. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang mailigtas ang karamihan. Virus ang dahilan, virus ang dahilan. Hindi na ba makakawa, hindi na ba matatapos ang hindi dinulot COVID-19 na virus? Hindi na ba masasagip ang mga kababayan natin nangangalit itong COVID?
nitong COVID. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang malabanan. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang mailigtas ang karamihan. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang malabanan. Pinoy kapwa Pinoy ang nagtulungan upang mailigtas ang karamihan. Virus ang dahilan, virus ang dahilan. Hindi na ba maaawan, hindi na ba matatapos ang idinulot ni COVID-19 nga virus? Hindi na ba masasagip ang magkababayan natin nanganganib? Hindi na ba masasagip ang mga kababayan natin nanganganib?